Okay. Sabi ni Maria, pag na-dismiss po ang kaso dahil sa non-attendance ng complainant, pwede ho ba pabuksan ulit yun? Okay. Sabi ni Maria, pag na-dismiss po ang kaso dahil sa non-attendance ng complainant, pwede ho ba pabuksan ulit yun? Ito, Maria, ang ginagawa usually ng mga judges natin pag ng attendance ng complainant, no, provisional dismissal. Okay? Sa MTC, ang provisional dismissal natin, 1 taon. Ibig sabihin, within 1 year, pwedeng buhayin yung kaso. Kapag naman sa RTC, 2 years. So, within 2 years, pwedeng buhayin yung kaso. Pag provisional dismissal, yung dineclare ng korte. Usually, provisional dismissal ang ginagawa ng korte. Pero kapag sinabi naman ng batas ay permanent dismissal or dismissal with prejudice, hindi na pwedeng buksan yung kaso. Okay, Maria? Okay.